Naka-live naman. Live na ako, live. Ayan, mega love shout out everyone. But I don't have music. Manood kayo, ma. Ayan, pasensya na at madilim. Junaski, mega love shout out. Hello, Lala. Meron ba akong music sa working? Meron ba akong sound? Naririnig mo kung may sound ba ako? Ayan, Junaski, mega love shout out. Live ka na pa. Just check for me, Junaski, please. If my mic is working. Junaski, mega love shout out. Hello, Lala. Ayan. Meron ba akong... Ayan, meron na pala. Thank you so much. Ayan ba? Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Sa Streamlabs pala iyon. Ayan, Junaski. Thank you so much, Lalab. I miss you so much. Ayan. Naka-YouTube Derek ka kasi sakop ang Media Monkey. So it means wala akong music? Kasi naririnig ko sa tinga ko, may music ako eh. So, hayaan mo na kung walang music. Ganun pala talaga. Walang walang music. Walang mapatugtog ko eh, makaka-copyright ako. Dimple Sakura Vlog, mega love shoutout, Lalabs. Ayan, ito yung pinakauna kong live na nasa Philippines na po ako. Ayan, good evening, Dimple Sakura Vlog, mega love shoutout. Ayan, thank you po sa patamsak. Hello mga Lalabs and host, patamsak po, upcoming live 4 p.m. Pinas time. Maraming salamat. Ayan, Lalabs. Mega love shoutout. 4 million in the house. Thank you so much. Ito po yung first live ko, nasa Philippines na po ako. Ayan. Kasi ang sakop lang ng YouTube yung webcam mo. Ayan. Ayan, it's okay, Junaski. Maintindihan naman siguro yan ng viewers ko, Lalabs.
Ayan, thank you so much po, Madam Dimple Sakura Vlog. Ayusin na lang sa susunod. Ayan, sige po, pin po kita. Ayan, ito po yung aking pinaka-first live. Ba't ayaw maklik yung ano? Ayan. Wala muna tayong music kasi hindi pa gaanong naayos ni hosto. Ayan. Mag-music ka sa phone mo. Hindi tayo pwedeng mag-music sa phone at makaka-copyright. Ayusin na lang mamaya siguro. Ayan, Madam Dimple Sakura Vlog, mega love shout out po. Ayan. Nasa Pinas na po ako kaya tingnan mo parang nag-iba yung aking ano, nag-iba yung aking background. Pansamantala lang. Yan, tingnan natin. 5 million in the house, may mega love shout out. Thank you so much. Ayan, tamsakan po natin to. Ayan, Henry Sol, mega mega love shout out. Ayan, dami na palang ano, ayan, madam, tamsakan natin yan. One day, madam, mega love shout out. One day TV, madam, mega love shout out, tamsak. Ayan, salamat po sa patamsak. Madam, first live ko to dito. Matagal akong nawala kasi walang internet. Kanina lang ako nakapakabit. Ayan, thanks God. Nakabitan na kanina. Sayang nung kita ko mga ilang araw. Madam Monday TV, may love shout out, madam. Ayan. Nag-iba yung ating background. Ayan, salamat po sa patamsak. Ayan, Madam Dimple, tamsakan natin to. Nasa bahay na po ako. Ayan, may kalat pa palang nakasabit doon. May kalat pa palang nakasabit doon. OMG, nakikita. Ma, yung kalat, yung sombrero. Junaski, thank you so much, Lalabs. Junaski. Ayan, thank you so much sa palipad. Ayan, meron tayong palipad. Thank you so much. Jerry Rodrigo, mega love shout out. Tamsak Dan. Lalab, salamat sa iyong patamsak. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan, meron ka ng jacket. Jerry Rodrigo, lalab, thank you so much. Junaski, thank you so much. Madam Nailitski, Kanat January, mega love shout out, madam. Islandski Vlog, may mega love shout out. Ayan, madam, first live ko to, nasa Philippines na po ako. Ayan. Junaski, thank you so much. Ayan. Jerry Rodrigo, mega love shout out. Ayan, 7 million in the house, mega love shout out. Walang tunog, hihi. Walang tunog? Wala ba akong sound? Walang music? Hayaan mo na. Wala ba akong sound? Walang music. Understood na yan kasi hindi pa natin maayos. Ayan. Islandski Vlog, Lucky 7 for you. Ayan, Madam Islandski, thank you so much po. Nasa bahay po ako namin. Ayusin na lang mamaya. Ayan, thank you so much, Jonas Kilala. Ayan, 8 million in the house. May love shout out. Thank you so much. Ayan, patamsak naman po ako mga lalabs na nakapin. Ayan, Dimple Sakura Vlog. Patamsak po ako, 9 million in the house. May love shout out. Islandski Vlog, asan na si Maui? Si Maui po nandito po sa Philippines, Madam Islandski Vlog. My boy, come here. Bibi. Ayan, love me, mega love shout out, tamsak. Si Maui po lagi nagtatago. Ayan, nasa ilalim ng kama kasi hindi pa niya kilala yung mga tao dito. Ayan. Padikit please from love me. Ayan. Mga lalabatamsak naman po ako sa nakapin. Ayan, may kalat pa yung sa gilid ng aking ano. Nakikita niyo yung nakasabit. Padikit please. Ayan, 10 million in the house. May love shout out.
Ayan, thank you so much. Patamsak pa ako sa nakapin mga lalabs. Ayan, love me. Padikit kay love me. Sino ba to si love me? Ayan, Madam Dimple Sakura. Tamsak, one dikit. Ayan. Pagpasensyahan mo muna po kung wala pa akong music kasi hindi pa maayos. Bukas na lang siguro kasi first live ko pa ito, papakabit lang ng aking internet kanina. Matagal akong hindi nakapag-live. Leletsky Canadian Way, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Si Madam Leletsky Canadian Way. Lablabin po natin mga lalabs. Ayan, 8 million in the house. Migi love shout out. Ba't di umaakyat to? Late. Ayan, umikot-ikot pa tayo. Oh my God. Ano ba yun? Parang umikot-ikot ata ako. And mga lalabs yung aking member, binababa po ni Nightbot, Bro Ayman Live TV. Palablab naman po ako mga lalabs. Ayan, binababa po ni Nightbot. Mga lalab, patamsak po ako sa nakapin. Dimple Sakura Vlog. Premier ko ang video mo. Mamaya ng madaling araw. Jerry Rodrigo, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Jerry Rodrigo, Migalab, shoutout, lalabs. Ilan na ba yung bahay mo? Ayan, ang laki pala ng bahay ni Jerry Rodrigo. Sana all. Meron siyang malaking bahay. $8 million in the house. Migilab, shout out. Ayan yung aking member mga lalas. Binababa ni Nightbot, ang palatandaan. Yan, haba ng harang. Gentleman Book, Tamsak Danhos. Ayan, Gentleman Book, mega love shout out, lalabs. Thank you so much sa iyong patamsak. Ayan, gandang hapon po sa lahat. Ayan, gandang hapon, lalabs. Gandang gabi dito. Elensky Vlog, turuan mo ng Tagalog. Hehehe. Ayan. Opo, Madam Lelensky, tinuturuan ko ng magtagalog. Kanina lumabas. Hindi ko pala napansin na lumabas siya. Doon, madilim sa labas, hinabol ng aso, bumalik sa loob. Napadalaw po sa LS mo, God bless. Ayan, thank you so much, Gentleman Book. Anong oras dyan upload ko na? Sige, upload mo na po, lalabs. Janaski. Ano po yung mamaya, yung same ng aking live. Mga lagay mo 6 a.m. Ayan. Hello po from Gentleman Book. Ayan. Chronic Trends Channel, binababa po ni Nightbot. 7 million in the house. Migi love shout out. Islandsky Vlog, ngek, wawa naman si Maui. O nga po, madam, tumakbo siya pabalik. Kasi lumabas. Hindi pa siya sanay dito eh. Lagi siyang nasa ilalim ng kama. Ayan, may kalat pa ako sa likod. Hindi ko pala natanggal. Design. Ayan. Lusail Marina Promenade, Qatar. Ayan. Gentleman Book. Ayan. Lablaban po natin si Gentleman Book, mga lalags. 8 million in the house. Migi love shout out. Thank you so much. Wala na ata si Dimple Sakura. Ayan. Si Madam Lalotsky. Naninibago pa ako dito sa gamit ko, madam. Kasi hindi ganito yung gamit ko doon sa abroad. Parang pa ako. Thank you po, host from Gentleman Book. Kailan ka dumating dyan? Nung madam, 2023 ba yun? Nung 21. Nung 21 po, madam.
Brochito Channel, Mega Love shout out na mismo ko. Ayan. Lisong Sun Lalab, Mega Love shout out. Everyone, nice to meet you. Ayan, 10 million in the house, Mega Love shout out. 10 like, thank you so much. Jerry Rodrigo nagbaba ng bahay. Ayan. Lisong Sun nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. San ka na po? Nasa ano ko lalabs? Brochito Channel, nasa province. Dito ako sa bahay namin. Islandsky Vlog, di mo ba dinala yung mga gadgets dyan sa Pinas? Ayan, soon po, Madam Lelutsky, parating na. Mahirap magdala po kasi ng hand carry. Alma Albert, Madam Alma, Migalab, shout out, harang. Ayan, salamat po sa paharang. Sana ikaw na, Yahoo, Migalab, shout out. Sana ikaw na. Ayan. Lalabs, ayan, may jacket ka na. May jacket ka na po, pwede ka na magbaba ng yung bahay. Johnny Sabanal, Migalab, shout out, harang host. Madam Ara, Migalab, shout out. Ayan, na-miss nyo ang lahat. Madam Ara, Migalab, shout out. AR Mix Vlog, Migalab, shout out. Hi host, good evening. Ayan. Like dan, salamat po sa pa-like. Ayan. Asan na pa sa lubong? Halika dito sa bahay. Ayan, B-Boy sa Kilan Vlog. Tamsak sa iyo, ma'am. Good evening. Ayan. AR Mix, Migalab, shout out, lalabs. Musta Pinasus? Ay, grabe init, madam. Grabe yung pawis dito, ay. Tagaktak. Madam Ara and Elos Vlog, Migalab, shout out. Harang host, ayan. Tusok na, salamat po sa patusok, Sony. Ayan. Kusina ni Maels, Migalab, shout out. Salamat po sa paharang. Islandsky Vlog, hinakot mo din ba yung upuan mo? Ayan, Sun, madam, wala pa yung upuan ko. Yung upuan ko ngayon. Sakit sa puwet. Ayan. Punta ko dyan. Sige, punta ka dito, Brochito Channel. Ayan, madam, Alma, grabing init dito sa Pilipinas. Saan na po yung pusa mo, host? Nandito sa ilalim ng kama po, nagtatago. Laging nagtatago, di pa siya sanay dito. Ayan, malakas na yung boss ko dito, kahit sumigaw ako, wala nang magagalit. Dito ako sa likod mo, ayan, wala. Ayan, may mga kalat sa likod. Ayan, Ping Vlog, binaba po ni Nightboot. Laylotsky ka na, January, dan sa'yo, kumpletong bakas. God bless from Gentleman Book. Hala, kawawa ang baby poor. Ayan, Lucely Marina promoted from Qatar. Ayan, from Gentleman Book. 13 million in the house. Migi love, shout out. Ayan, thank you so much po mga lalabs. Walang sawang pag-support nyo. Ayan, ang ingay ni host ngayon. Kahit ako magkisigaw dito, walang magagalit. Paayuda dyan, maluoy ka, idol. From B-Boy sa Kilan Vlog. Nanibago ako sa boses mo, host. Malakas talaga yung boses ko, madam. Doon lang ako nagtatago ko ng boses ko kasi nga yung negra doon, panay complain sa may-ari ng bahay. Ayan, dito kahit magkisigaw ko, walang magagalit kasi bahay naman namin to. Ayan. Brochito Channel, nagbaba ng bahay, Pinkes. Ayan, from kusina ni Maels. Baybon Max, Migalab, shout out. Naharang ako, ho. Salamat sa paharang mo, lalabs. Ayan, lakas-lakas ng boses ko dito. Dinig na dinig nyo yung boses ko. Wait lang, lalab, jacket ang kita, lalabs. Ayan, meron ka na pong jacket by Boom Max. Migalab, shout out sa lahat. Finally, ang expensive baby 4 nakarating na sa Pinas. Opo, nakarating na. Ayaw pa nga niyang kumain. Ayan, 12 million in the house. Migalab, shout out. Host, pahingi ayuda from Boom Max. Sige, lalabs, mag-ayuda tayo. Ayan. Alma Albiar, Migalab, shout out, madam. Ayan, nagbaba ng bahay. Around Elos Vlog, nagbaba ng bahay. Brochito Channel, ayan. Nagugulat kayo sa boses ko, ang lakas-lakas. lalo kaus gumanda. Ayan, si Brochito Channel, salamat. Ang dumikit may libreng jowa. Ayan, from Boom Max. Ayan, yung dumikit kay Boom Max, may libreng jowa raw, mga lalabs. Alma Albiar, ayan, lakas ng boses ko. Wala akong pakialam dyan sa mga kapitbahay dyan, mga marites. Ayan. Alma Albiar, ayan, tawang-tawa tuloy si madam. Nag-ikot-ikot tayo. 10 million in the house, Migalab, shout out. Ayan, na po ba kayo kay Madam Lilatsky? Meron ka bang premiere, madam? Tingnan natin. Ayan. Wow, apritadang pork. Yummy. Ayan, madam, nasa bahay mo ako. Apritadang pork. Bola-bola meatballs, apritada. Ayan, salamat. Ayan, may harang ka, madam. May harang.
AR Mix, hi host, mega love shout out. Brochito channel, dan na sa iyo, kompletong bakas din, God bless. Ayan. Brochito channel, lalas pasuklian na lang si Gentleman Book. Madam Ara, ayan, Madam Ara, thank you so much, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Madam, may harang ka pa, ayan, tapos na, apritada pork. Ayan, panoorin natin itong apritada pork. Tamsak Dan from Europe Classic Travel mo. Ayan, mega love shout out Europe Classic Lalabs. Salamat sa patamsak. Tamsak Dan. Ayan, thank you so much. Ayan, 7 million daw, mega love shout out. Di ka na babalik doon. Di pa muna, madam, magpahinga muna si Oz. Dito muna ako sa Pilipinas. Namnamin ko muna yung init ng Philippines. Ayan, sarap naman nito, yummy. Ayan, si Madam Alma nagbaba ng bahay. Lablabin po natin Alma Albiar. Wala akong music ngayon, madam, kasi pasensya na kayo kasi bago lang. Randy Ibasco, mega love shout out. Ayan, Lalabs. Jajakitan kita. Randy Ibasco, salamat Lalabs. Salamat. Ayan, pwede kang magbaba ng bahay. Randy Ibasco, taga-pabrika ba ito, mga Lalabs? Ayan, maglagay ka po ng ano mo dyan. Salamat po sa paano, sa pa-like, shout out. Ayan, shout out po kay Randy Ibasco. Mega love shout out Lalabs. Salamat. Ayan, pa-like naman po ako. Thank you so much everyone. Was lang nakapindikit na from Alma Albiar. Ayan, Madam Laylotsky, dan po si Madam Alma. Pasuklian na lang po. Salamat. Ayan, Madam Laylotsky, nandito ako sa ano. Tingnan natin to. RN Elos Black, Dan Tamsak, and Connect. Dating dikit po. God bless. From Gentleman Book. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Ayan, madam, nandito pa ako ulit sa bahay mo, harang na naman. Brochito channel, thank you from Gentleman Book. Ayan, madam. Pasensya nyo na mga loves kung wala pa akong music, sana bukas. Ayan, Randy Ibasco, taga-pabrika, salamat po. Mega love shout out sa mga taga-pabrika dyan. Maraming salamat. From Randy Ibasco, mega love shout out, Lalab, salamat. Ayan, palike naman po ako, thank you so much. Islandsky Vlog, para na rin music kasi may music dun sa kabilang LS, you know who. Sino po ba yun, madam? Gentleman TY, old friend from Ara and Elos Vlog. Ayan, sa sunod na lang po tayo mag-music. Dito ako sa Kuwait now. Ayan, salamat po, Randy Ibasco. Salamat po, salamat. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Mag-ingat ka palagi dyan sa Kuwait. Randy Ibasco, thank you so much, Lalabs. Brochito channel, nagbaba ng kanyang bahay. Mga Lalabs, dan na po ba kayo sa nakapin? Ayan. Dan na po ba kayo sa nakapin? Lalaski ka na dyan, way. Yan, parang nag-ikot-ikot tayo. Host pa shout out kay Kadita na laging iniwan ni Johnson. Ayan. Ayan, mega love shout out kay Kadita na laging iniwan ni Johnson daw. Mega love shout out. Thank you so much, Lalabs. Alma Albert, thanks much, my dear. Pasyal sa'yo later on from Lilatsky, Canadian Way. Kanta ka muna, host. Ay, patay tayo. Mapapakanta tayo dito. Ayan. Pwede bang bukas na lang, Sir Brochito, paghahandaan ko yung kakantahin ko. Wala nang hasi sa airport, host. Wala na. Maui boy, come here. Ayan yung pusa ko nandito. Dan dikit sa nakapin. Lailitsky Canadian from AR Mix Vlog. Ayan, Madam Canadian Way. Dan po si AR Mix. Pabalikan na lang po. Lakas pala ng boses ko. Lailitsky Vlog, sino pa ED yung puging host na kabiruan mo? Uy! Sino pa sa si ano ata, si Brochito ba naka-live? Lailotsky, mega love shout out from Alma Albiar. Ayan. Salamat po, salamat.
Mr. Tibok ng puso, mega love shout out. Ayan, sakitan natin yan, Mr. Tibok. Tibok. Ayan, Lalags, may jacket ka na, gentleman. Watch dan video mo po. Ayan, salamat, salamat, salamat. Gentleman book, pasuklan na lang po si Madam Aura and Elos Vlog. Patingin si Maui Boy. Bibi, pumunta ka nga dito, Bibi, at kunin mo si Maui Boy sa ilalim ng kama. Bibi, nakikinig ka ba dyan, Bibi? Ayan yung aking alalay sa labas. My Choice Channel, Tamsak Idol, mega love shout out, Lalabs. And nakitan natin yan, si My Choice. Bibi, gustong makita si Maui, Bibi? Ayan, thank you so much. Ayan, Sir Bruchito, thank you so much po. And screenshot natin yan. Ayan, salamat po sa pa-member, Bruchito Channel. Thank you so much po. Okay lang yan, no? Hindi naman magagalit kapitbahay mo dyan. Ayan, hindi naman yan sila magagalit kasi ano pa naman sila, maaga pa 8 pa lang dito, di pa sila tulog. Ayan, salamat po Sir Bruchito Channel. Maraming salamat. Padikit po, di ko pa kadikit from Mr. Tibok. Bibi, pumasok ka nga dito, Bibi. Kunin mo si Maui Boy. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Premiere from My Choice Channel. Ayan, pin natin si si Sir Bruchito. Sunog na sinaing mo. Hindi ako nagsasaing pa. Sunog na ba yan mo? Masunog yan. Mamaya. Ayan, Madam Adam Ara, host, sunog na daw. Ayan mo yan, masunog. Ano ba to? Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Bruchito Channel, thank you so much po, Madam Ara. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Madam Ara. Bibi, pumasok ka dito, Bibi. Kunin mo nga si Maui Boy. Ayan, ping vlog po, binababa ni Night po. Thank you so much. AR Mix Vlogs. Ayan, salamat po sa paharang. AR Mix Vlog, thanks package for you later on from Lailotsky Vlog. Ay, sorry. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. 5 million, thank you so much. 5 million. Alma Albiar, hello. Bukas na lang tayo mga lads. Kung boring man, walang music, bukas na lang po kasi hindi ko pa naayos. Pero yung meron akong na napapakinggan na music. Gentleman Book, watch with Bakas. Salamat from Alma Albiar. Mr. Tibok ng puso, ayan nagbaba ng kanyang bahay. Sino ba to si Mr. Tibok? Si Timothy Aramburo pala to, si Timothy. Happy day with lyrics. Bruchito Channel, Brother Cheat. Ayan. Nag-love shout out, nag-ikot-ikot man tayo, oy. Alma Albiar, ayan, nag-ikot-ikot po, madam. Ayan, nasa bahay mo ako, Timothy Aramburo. Nandito pa ako sa bahay. Happy day, that fix. Bibi, pasok ka dito, Bibi. Kunin mo si Maui Boy, dali. Ayan, Maui Boy. Hi, mega love shout out. This is Maui Boy po, nasa Philippines na po. Ayan, dami kong paghirap dito. Alam niyo ba kung magkano siningil ng ano? Magkano siningil doon sa airport? Nasa 8,000. Say hi, Maui Boy. Say hi lang na. Ayan, Madam Lelotsky, dito na po si Maui Boy. Madam Ara, ito na si Maui Boy, makulit, ayaw kumain. Kasi naninibago pa. Dan My Choice Channel from Bruchito Channel, Gentleman Book from Mr. T Book. Hihi, cute. Ito na po siya.
Grabe paghihirap ko dito makauwi lang ng Pilipinas. Ayan. Dan Bruchito channel from AR Mix Vlog. My Choice channel, Dan nasa premiere mo. Kompletong bakas. God bless. Madam Bia, mega love shout out. Ayan, first live ko po ito, Madam Bia. Nasa Philippines na po ako. Ayan, Bia Pick in Mix Vlog. Mega love shout out, Madam. Yahoo ko. Islandsky Vlog, may passport din ba si Maui Boy? Yes po, may passport po siya, may vaccine. Lahat po may deworming, naintindihan yan, host, adjust pa climate dyan. Ayaw pa niyang kumain. Sinusubo ko sa bibig niya yung kanyang pagkain para lang kumain. Nainitan yan, host, adjust pa. O nga, nainitan siya kasi doon sa abroad maghapon lang siya naka-aircon. Dito walang aircon. Host, cute naman ang pusa. From AR Mix Vlog, Mr. Tibok ng Puso, watch lang sa'yo. Ayan. Ayan, salamat. Ayan, mga boy, say hi. Say hi, nang, say hi. Ay, ayaw kumain. Lumabas siya kanina, hinabol ng aso, bumalik sa loob. Nakabukas pala yung aking pintuan. Jonaski, nandito na si Maui Boy, Islandsky Vlog, may jet lags pa siya. May jet lags pa daw. Ayan, Maui. Say hi, nang, say hi. Hello, Maui from Ara and Elos Vlog, AR Mix Vlog, Suplidan from Bruchito Channel. Palangga 123 ko, good evening, Lalab. Mega love, shout out. Ayan, salamat Mr. Tibok ng Puso, thank you. OTW sa'yo from Gentleman Book. 23 tamsak po from Palangga. Lalab, salamat sa patamsak. Lelitsky Canadian Way, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Madam Alma Albiar, nagbaba rin po ng kanyang bahay. Ayan, 12 million in the house, mega love, shout out. Thank you so much po sa 12 million in the house. Ayan po yung aking Maui Boy na makulit, ayaw kumain. Alma Albiar, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ang palatandaan, binababa po ni Nightboot. Ayan, thank you so much. 10 million in the house, mega love, shout out. Ayan, palablab po ako sa nakapin. What happened to you, nang? Ha? Guys, pacheck na lang po ang mga kalimbang natin. Kung kalimbang talaga wala pong pumasok, thank you. Ayan, Maui Boy, 11 million in the house, mega love, shout out. Ayan, sumasayaw si Maui. Palangga 123 lalab, thank you so much. Ayan, kumakaway-kaway pa yung buntot ni Maui Boy. Ayan, palablab pa ako sa nakapin, Bruchito Channel. Nang, what do you want? Nini Vlogs, harang, mega love, shout out. Nini Vlogs, lalab, salamat. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan, nilaglag yung aking mobile. Ayan, Nini Vlog, mega love, shout out, lalabs, meron ka na pong jacket. Salamat, lalab, sa paharang. Ayan, very calm siya. Yes po, mabait po si Maui Boy. Nung isang umaga pala lumabas, akala ko lumabas. Kasi hindi ko makita, nagtago lang pala sa gilid-gilidan. Umiyak na ako sa labas puro pa naman kakahuyan. Puro pa naman kakahuyan, kakaway na. Maraming puno, tapos mawawala lang to, oy. Grabing gastos ko dito. Daming pawis, grabing gutom. Makuha lang sa airport. Ayan, cute ni Maui from Ara and Elos Vlog. Daily 19, mega love, shout out, lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bay. Dan Bia Pick in Mix Vlog from Alma Albiar. Lilos Canadian Way. Dan po si Mr. Tibok. What happened to you, Maui Boy? Ha? Sit. Tusok Dan, mega love, shout out from Nene Vlogs. Ayan, lalab, salamat sa patusok. And 12 million in the house, mega love, shout out. Lailutsky Canadian Way, nagbaba ng kanyang bay. May pamasahe ba yan? Oo po, may pamasahe siya. 1,500 po yung kanyang ticket. Separate pa yung kanyang yung nag-alaga sa kanya sa eroplano, nasa siya, 425 ata, dirhams. Yung nag-alaga sa kanya doon sa airport. Bruchito Channel, Dan po from Palangga 123 ko. Ayan.
Ayan, Sir Bruchito, pasok na lang po si Palanggaw 123 ko. Dan po sa'yo. Alma Albiar, OTW from Delhi 9. Sweet lang, ang bagal kasi nito, oh. Ayan, bigyan kita ng jacket. Benji TV. Ayan. Ayan, may jacket ka na, lalabs. Benji TV official, meron ka na pong jacket, lalab. Thank you so much. Mr. Tibok ng Puso, Timothy Aramboro, Dansa, praise in worship mo, kompletong bakas. God bless. In the house, Migi Love, shout out. Palangga 123 ko, 549. Dan po si Bruchito Channel, Nini Vlog. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Palangga 123, nagbaba po ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, 14 million in the house. Migi Love, shout out. Ara and Elos Vlog, nagbaba ng, thank you so much. AR Mix Vlog, nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan, 15 million in the house. Migi Love, shout out. Thank you so much everyone sa walang sawang pag-support nyo kay host. Ayan, thank you so much. Dan po ako sa lahat. God bless. Ayan, from Gentleman Book. Bruchito Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin, mga lalabs. Ayan, Palangga 123, Dan from Alma Albiar. Labas po muna. Ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin, sit down. Ha? Gusto nang umalis na yung ngayon natin sa bunganga ako. AR Mix Vlog, Dan from Nini Vlogs. AR Mix Vlog, Dan Sukli from Alma Albiar. Ayan. Benji Official, nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalas, binababa ni Nightboot. Yung ako, 13 million. AR Mix Vlog, Dan Tamsak sa Premier, dating dikit. Ayan, si Uncle Raul naman, tawag ng tawag, ginagamit ko yung aking mobile. AR Mix Vlog, ay manood na lang kayo ng live ko. Dating dikit po from Palangga 123. Ayan. Harang mo, salamat lalab sa paharang. Uncle Raul, wag kang mag-istaya, nagbaba ng kanyang bahay. Lisongson lalab, nagbaba ng bahay. Ginugulo niya yung live ko, napuputol. Nini Vlog, Banak Pulwats, dating dikit from Alma Albiar. My boy, stay Maui. Ayan, 11 million in the house, Mega Love, shout out. Nini Vlog, Banak Pulwats, dating dikit from Alma Albiar, Tamsakan. From Alex Temple Vlog, salamat lalabs. Mega Love, shout out Alex Temple. Alma Albiar, dan po sa'yo from Delhi 19. Ayan, from AR Mix Vlog. Lailitski ka na genuine, nagbaba po ng kanyang bahay. Ay, lablabin natin, mga lalabs. Ayan, 12 million in the house. Migimig ako sa aking mga member. Ayan, binababa po ni Nightboot. An channel. Ayan, 27 thumbs up. Thank you so much, mga lalabs. 12 million in the house. Thank you so much. Dan pulpak po ang kalmot ng aswang. Ayan, dan pulpak daw. Si Bia Pix in Mix Vlog. Pasuklian na lang. Alma Albiar, dan din po, dating dikit, tamsak po sa video from Palangga 123. Jun TV, nagbaba ng kanyang bahay. Thanks, Mr. T from Pia Pick and Mix Vlog. Palangga 123, nagbaba ng kanyang bahay. Madam Ara, Miguel, shout out. Thank you so much po. Ayan, nagpa-member si Madam. Thank you so much po, Madam. Ayan, screenshot natin yan. Ayan, salamat po sa pang nagpa-member dyan. Thank you so much. Madam, thank you so much po. Thank you. Ayan. Ara and Elos Vlog, si Maui Boy nagwawala na. My boy, what happened to you? Ha? Ayan, Ara and Elos Vlog. Madam, maraming salamat. Alex Temple Vlog, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Madam Ara, maraming salamat po. Ayan. Maui Boy, ambot man. Oy, gusto na itong umalis. Baba na nga doon. Makulit ka. Daily 19, Dan from Alma Albiar. Jun TV, nagbaba ng kanyang bahay. Palangga 123, Dan from Nini Vlogs. Ayan, si Maui Boy, nagbaba na. Ay, naiingayan sa aking bunganga. Ayan. Mag-iwan lang ng comment para masuklian later. Ayan, Nini Vlog, OTW from Palangga 123. Ayan, sis host, takot ang aswang sa pusa. Ganda yung may pusa kasi baka makalmot din siya ng pusa. Ayan, 15 million in the house. Mega love, shout out. John TV OTW from Delhi 19. Ayan, mga lalabs, Bro Ayman Live TV, binababa po ni Nightboot. Ayan, 15 million in the house. Mega love, shout out.
Thank you so much sa 15 million in the house. Ayan. Tamsak dan, dating dikit from Nene Vlogs. Nene Vlog, pasuklian na lang po si AR Mix Vlogs. Ayan, maraming salamat. Ayan, ang ingin ng kanyang bahay. Madam Ara and Elos po sa inyong lahat. Ayan. Daily 19, nagbaba ng kanyang bahay. Almadan from Benji, tandaan, binababa po ni Nightboot. Palablab po ako mga lalads. Ayan. Ayan, nag-ikot-ikot tayo mga lalads. Maayos ko po yan bukas. Ngayon kasi nag-ano lang tayo, first live po natin dito sa Philippines. Ayan. Lailutsky ka na dyan, way, nagbaba po ng kanyang bahay. 10 million in the house, Miguel, shout out. Oh my God. Ayan, Palangga 123 ko nagbaba ng kanyang bahay. Harang po from Palangga. Ayan, lalab, salamat sa iyong paharang. Thank you so much, Nini Vlogs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin po natin Nini Vlogs. Nini Vlogs, ayan, nagbaba ng bahay. Bruchito Channel, nandito tingnan natin yung bahay ni Bruchito. Nini Vlogs, mayroon pala tong premiere. Ayan, waiting daw 9 hours. Done na siya. Mga nagpapasensya, ayusin ko po siya mamaya. Pinay Hiker and Switzerland, may kalab shout out, Tamsak host. Ayan, salamat po sa patamsak. Ayan, madam, jajakitan na po kita. Medyo mabagal kasi itong aking computer. Ayan. Pakabagal. Maraming salamat. May jacket ka na po. Ayan, 11 million in the house. May love shout out. Ayan, may jacket ka na po, madam Pinay Hiker. Thank you so much. Thank you so much. Ayan, tamsakan muna natin si Bruchito Channel. Ayan, si Jun TV po palablab mga lalabs. Nagbaba ng kanyang bahay. Alex Tampol Vlog, dan po from Nini Vlogs. Ayan, si Palangga 123 nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin po natin mga lalabs. Dan sukli ako, Palangga 123 from AR Mix Vlog. Jun TV dan sa'yo, idol from Daily 19. Ayan, thank you so much. Ayan, 10 million in the house. Mig love shout out. Thank you so much everyone. Salamat po AR Mix Vlog from Palangga 123. Ayun, madam, babampo po yung bahay nyo, madam, saan na ba yan si madam? Maghahanap buhay. Salamat po, madam Alma. Salamat po, Madam Alma. Mag-ingat ka po palagi dyan and God bless. Ayan. Marietas Vlog TV. Migi love shout out. Tamsak host. Ayan, salamat po sa patamsak, Madam Marietas Vlog TV. John TV, Nini Vlogs, Daily 19, Alex Temple Vlog, Palangga 123. Ayan. Dan na po si Mr. Tibok ng Puso. Pasuklan na lang mga lalas. Palangga 1, labin po natin. From Palangga 123. Ayan. Thank you so much. 8 million in the house. Thank you so much. Mga nalagdan na po ba kayo kay Bruchito Channel? Hanapin natin si Madam Ara. Dito pa ba ayan si Via Pick and Mix Vlog. Di ko pala siya na-pin. Ayan, Daily 19 nagbaba ng kanyang bahay. Nasaan na ba si Madam Ara? Ayun. OTW. Jun TV nagbaba ng kanyang bahay. Palablab po ako sa nakapin mga lalabs. Ayan, Marietas Vlog TV lalabs. Thank you so much. Shout out lang from Ara and Elos Vlog. Ayan. Palablab po ako mga lalabs sa nakapin. Ayan, kay Madam Ara. Ayan, po rin yan, nagla-live stream yan mga lalabs. Lablabin po natin. Shout out lang daw from Ara and Elos Vlog. Dan sa nakapin from AR Mix Vlog. Ayan, Madam Ara, dan po sa'yo si AR Mix. Ayan, thank you so much.
Ayan, si Madam Leluski Canadian Way, nagbaba po ng kanyang bahay. Thank you so much. AR Mix Vlog, dating dikit from Aura and Elus Vlog. Ano ba to, Madam? Ano mo to live stream mo? Tamsakan natin. Ay, yung ano mo pala to. Neil Navarro, Miguel Love, shout out lalabs. Neil Navarro, ayan, meron, nagbaba ng kanyang bahay. Neil Navarro, padikit please, from Neil. And palablab po ako sa nakapin mga lalabs. Aura and Elus Vlog. Ayan, Lailuski ka na genuine, nagbaba ng kanyang buy. Okay po, Pinay OTW, thanks po from Palangga 123. Ayan, thank you so much po, Madam R. Palablab po ako sa nakapin mga labs. Jun TV, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin po natin si Jun TV. Ayan, Jun TV, nandito ako sa bahay mo, Jun TV. Yan na ba yung bahay mo? Ayan, malaki na rin pala yung bahay mo, Jun TV. 2.46K. Ayan. Mr. T, done sa'yo from Dili 19. Ayan, fishing from Jun TV. Nasa bahay mo ako, lalabs. Ayan, Jun TV. May harang ka, lalabs. Ayan, harang. Ara and Elus Vlog. Ayan, pinapanood ko may harang pa, lalabs. June. Boring pag wala ang music. Salamat, host from Jun TV. Ayan. Dili 19 OTW from Aura and Ellis Vlogs. Ayan yung fishing mo, Jun. Nasa bahay mo ako. Ayan, nag-ikot-ikot man yung ano mo. Ayan na, nasa nasa kalagitnaan ka ng karagatan. Nasa gitna ng karagatan. Dili 19 OTW from Aura and Ellis Vlog. Ayan, boring nga pag walang music. Noted Ara from Daily 19. Ayan, pinapanood ko pa dyan yung video mo, lalabs. Ayan, nasa bahay mo ako. Ayan, bro, I'm on live. Ay, binababa po ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalabs. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. Mag-ikot-ikot man minsan yung ating live. June TV, ayan, thank you so much, lalab. Thank you. Laileski Canadian Way, full pack, pakisukli lang from Pinay Hiker and Switzerland. Ayan, Madam Laileski, dan daw po si Pinay sa iyo, lalabs. Madam, ayan. Laileski, nagbaba ng kanyang bahay. Pinay Hiker dan Sukli, 807 po from Palangga 123. Ayan, AR Mix, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si AR. Ayan, Europe Classic Travel mo. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, dito na to, June. Sa bahay mo. Ayan. AR, salamat from June TV. Dan Pinay Hiker in Switzerland from Mr. Tibok ng Puso. Daily 19 Dan connected from Aura and Elus Vlog. Maganda sana pag may music at tayo sasayaw. Ayan. Harang po from Palangga 123. Lablabin po natin si Palangga. Dan na po kayo sa nakapin mga lalabs. Madam Aura and Elos Vlog. 8 million in the house. Bigyan lang shout out. Welcome June TV from AR Mix Vlog. Teacher Rina Migalab shout out.
OMG, panaikot-ikot. Teacher Rina po, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin po natin mga lalab. Teacher Rina. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Teacher. Ayan, Chronic Trends Channel. Binababa po ni Nightboot. Lablabin natin mga lalabs. Ara and Elos Vlog. Ayan, palablab po ako sa nakapin mga lalabs. Palablab nakapin. Ayan, live streaming po yung nakapin mga lalabs. Kaya dami-daming tao po yan pag po yan nagla-live. Lablabin po natin Ara and Elos Vlog. Ayan, palablab po ako nakapin. Ayan, may harang pa. Madam Ara, may harang. Ayan, 7 million in the house. Miguel Love, shout out. Maganda sana pag may music tayo. Kaso lang ayaw ko magpang-music. Baka ako yung makapiright na galing sa mobile. Ayan, 7 million in the house. Miguel Love, shout out. Ana May Aquarian and binababa po ni Nightboot. Palablab rin po ako mga lalangs. Palangga 1, 2, 3 dan sa premiere mo from Delhi 19. Ayan, si Palangga pala may may premiere. Natin-dikit na pala to kay Madam Ara. Delhi 19 nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, June TV nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalab. June TV. Okay po, Delhi, thank you from Palangga 1, 2, 3. Ayan, 9 million in the house. Miguel Love, shout out. 9 million, thank you so much. John TV, full pack po. Pakisukli na lang si Pinay Hiker and Switzerland. Ayan, John TV, pasuklian si Pinay Hiker, lalab. Dan na sa'yo, lalab. Salamat. Ayan, 9 million in the house. Miguel Love, shout out. Pinay Hiker and Switzerland, salamat. Package for you later on. From Lilotsky, Canadian Way. Bruchito Channel, binababa ni Nightboat. Okay, Pinay. From June TV. Ayan, 9 million in the house. Miguel Love, shout out. Lilotsky, Canadian Way, nagbaba ng kanyang bahay. Mga lads, pasensya na wala pa tayong music. Lilotsky, Canadian Way, lablabin po natin. Mga lalabs yung nakapin po. Ayan. Live streaming po yung nakapin mga lalabs. Lablabin natin. Ara and Elos Vlog. 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Parang boring tuloy pag walang music, no? Host, please support my premiere 9:30 p.m. Sige, lalabs. Meron pala akong meron pala akong premiere bukas. Host, please, AR. Anong oras na ba? Pinas ba yan, lalabs? AR mix? Ayan, maga pa naman, AR. Baba mo nga yung bahay mo, lalabs, ng matamsakan. AR, 9:30 ba yung mo, premiere? Anong oras na ba to? 8:35 pa lang naman dito sa atin. Baba mo nga, lalabs, yung mo, bahay mo, lalabs. Nang matamsakan natin yan. Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out. Baba mo yung bahay mo, lalabs. AR Mix Vlog. Ayan, patamsakan natin si AR. May premiere pala to si AR. Sige, spin kita ha. Dan ka na ba kay Madam Ara? Thank you. Ayan mga lalabs, yung nakapin po mga lalabs, patamsak naman po ako sa premiere. 9:30 yung premiere mo, lalabs. Ayan, meron ka pang isang oras. Thank you, host, sa pagditay. Walang anuman, lalabs. Ayan, tamsakan natin yung premiere mo na yan. Within 53 minutes, mag-i-start yung premiere mo. And patamsak po ako mga lalabs na nakapin po sa premiere po ni AR Mix. 9:30. Ayan. Thanks, host. Dan Sukli po from Palangga 1, 2, 3. Harang po from Palangga. Ayan, tamsakan natin, lalabs, yung mo. Yung iyong tamsak dikit. Salamat, Palangga from Delhi 19. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out.
Mga lalabs, ayusin natin bukas yan, yung aking music para hindi tayo boring. Ayusin ko yan mamaya na si host. Dumating ako nung 21 ba yun? Bing's Inspirational Quotes Mix TV, mega love shout out sa inyo host from Via Pic. Ito na lang pangdikit ko host ang isa kong account. Sige lalab, salamat. Pin pala kita. Maya lalab sa. Patamsakan muna natin si si AR. TY host. Ayan. Manay, mega love shout out Manay Bicol. Tamsak danarang madam. Kumusta nasa Pinas ka na pala? Welcome home. Ayan. Ayan, salamat po. Grabe init Manay igdi oy. Grabe init, tagaktak ang walang aircon, walay aircon oy. Tagaktak ang init, parang gusto mo na lang oras-oras maligo. Ayan. Ayan, Manay B, nasaan ka na ba Manay? Nandito ka ba sa Bicol? Ayan, Palanggawan 2-3 nagbaba ng kanyang bahay. 10 million in the house. Mega love shout out. Manay Bicol, mega love shout out sa iyo Manay. And mga lalas, palablab po ako sa Nakapin, patamsak po sa premiere ng Nakapin mga lalabs. Ayan, 51 minutes magpi-premiere siya mga lalabs. Tamsakan natin yan. Ayan, yung TV nagbaba ng kanyang bahay. Dan Pulpak po, AR Mix Vlog from Bing's Inspirational Quotes Mix TV. Yung TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, si Bings nagbaba ng bahay. Dan Tamsak po sa Nakapin from Bings. Ayan, lalabs. Pasuklian na lang lalabs si Bings. Dan na sa'yo, ha. Pay-pay. O nga, kahit naka-electric pa na, grabe pa rin pawis talaga. Oy, pay-pay, oy, init. Digdi ako Caloocan. Ay, nasa Caloocan ka pala? Anong nangyari sa aking mobile ay namatay? Namatay man, oy. Ayan, 9 million in the house, mega love shout out. Manay B, wala pa akong music. Ayusin ko na lang itong mamaya kasi kala-live ko lang. Akala ko yung yung music ko magkukunik. Hindi pala yun kasi direct pala ako sa sa YouTube. Ay, o nga, yung isa kasi may ginagamit pa akong live stream eh. Nag-iba muna tayo dito. Ayan, Dan Tamsak Palangga 123 from Bings. Sa yung bola-bola. Meron pala akong premiere mamaya. Ayan mga lalas, meron din pa akong live mamaya, same time. Yung live ko start from 5:30 in the morning, same time lang po. Ayan. Mamaya uli mayroon tayong live. Ayan, Tamsak na lalabs. AR Mix. Naguman kasi, ay, nandito pala sa tabi ko yung aking Maui Boy. Napakabait naman talaga. Uy! Uy! Ay! Ang yang ko na yan eh. Uy! Napapalamig. Andito siya na, want to eat? Ayan. Nandito po yung aking Maui Boy. Yung aking baby. Nandito po si Maui Boy. Ayan, nasa Philippines na po siya. Ngaw? Ano yun? Ba't ka nag-ngaw-ngaw? Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Maui. Tamsak dan dating deke. Ayan, hello Maui Boy from Manay Bicol. Ayan, say hi Maui. Say hi. Ayan, Maui Boy. Nasa Pilipinas na po. Grabe tumanay yung single sa custom. Nasa ayaw i-release si Maui Boy. Wow, congrats. Welcome back to Pinas host from Kino Bambam. Ayan. Kino Lalab, mega love shout out lalabs. Ayan, welcome to Philippines. Nasa Pinas na po ako, Kino Bambam. Ayan, Bing's Inspirational Quotes, Dan Sokli from Palangga 123. Ayan, 5 million in the house. Opo, nakasurb lang kami pa uwi dito sa Bicol. Grabe, ayaw niyang kumain na sa biyahe. 2 araw na itong di kumain. Maui Boy sa airplane, 1,500 dirhams. Ninang Lo, mega love shout out. Ninang Luhay, mega love shout out. Ayan. Lennox kinagbawa ng kanyang vibe. Bakit gabi ka na live? Ninang Lo, nasa Pinas po ako, Ninang Lo. Meron din pa akong live ng madaling araw. First live ko po ito dito sa Pinas.
Kasi kakabit lang ng internet kanina. Buti nga pumunta nung isang araw pa ako nagsabi sa kanya nakabitan niya na ako. Airmix Vlog, full pack, pakisukli na lang si Pinay Lalabs. Ayan, good yan. Ayan, from Kino Bambam. Tagal din nakauwi. Ayan. Opo, Kino Bambam Lalabs. Kanina lang ako nakakabit ng internet dito. Europe Classic Travel mo. Ayan, nagbaba ng bahay. Enjoy, good luck. Kino Bambam. Maui. Nang. Nainitan to, gusto mag-electric fan. Ayan. Hello host, Lalab Cooking with Sapia. May galab shout out Lalab. Ayan, assalamualaikum from Cooking with Sapia. I am good Cooking with Sapia. How are you Lalabs? Palangga 1, 2, 3, nagbaba ng kanyang bahay. Bruchito channel, binababa ni Nightbot. Why are you crying, Maui boy? Want to eat? Hungry? Pinapakain kita kanina, ayaw mo. Ayan, si Palangga nagbaba ng kanyang bahay. Islandsky Vlog, sana magkita sila ni Maui boy ni Basel. Hehehe. Nasa Manila po si Basel. Like Dan from Cooking with Sapi. Ayan, thank you so much. Maui boy. Naughty boy, why like this now? Why like this? Ay, lumipad. Balahibo. Ayan. Like Dan from Cooking with Sapi. Islandsky Vlog. Thank you so much po, Madam. 6 million in daws. Big love shout out. Ninang Lodan po si Palangga 1, 2, 3. Pasuklian na lang. Waalaikumsalam host from Cooking with Zapia. Cooking, I am here in the Philippines, Lalabs. Nangyari dito ba tayo mag-charge? Lubat ata ito eh. Ayaw mag-charge. Palangga 1, 2, 3, nagbaba ng kanyang bahay. 8 million in daws, Migalab, shout out. Thank you so much mga Lalabs. Thank you so much. Medyo mahina yung dito, wifi. Yan Palangga 1, 2, 3, nagbaba ng bahay. Lablabin po nating upcoming LS tomorrow from Ara and Elos Vlog. Ayan, may LS pala si Madam Oy. Tamsakan natin yan. Mahina pa signal net mo dyan, host. Ayan. Kakabit lang po kasi nito Kino Bambam Lalabs. Bukas magpapabili ako ng ng cable wire para yung yung router ko ikukunik ko direct sa laptop. Ito kasi nakaano pa ako eh. Lang. Nilagay ko lang yung password kaya medyo mabagal. Siguro pag meron akong pag meron siguro akong cable wire bukas na. Ayan, medyo malakas siguro. Kasi yung aking cable, yung router ko nandito lang naman sa loob ng room. Ayan, Madam Ara, thank you so much. Daily 19, nagbaba ng kanyang bahay. Mga nalagdan na po ba kayo sa nakapin? Meron din pala akong premiere. Daily 19, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Lalab Cooking with Sapia. Thank you so much, Lalabs. Panaikot man to eh. Ayan, 7 million in the house. Migalab, shout out. Cooking with Sapia, Lalabs. Ethernet cable, bili ka host. Meron yan sa mall. Ethernet? Hindi ba yung cable wire? Iba pala yun. Sige, screenshot ko nga yung mo sinabi para di ko makalimutan. Screenshot ko. Yan, para hindi ko makalimutan. Baka mamaya pag mawawala na naman sa isip ko yan eh. Makakalimutin ako eh. Ayan. Cooking with Sapia, Dan Pulpak from Pinay Hiker and Switzerland. June TV nagbaba ng kanyang bahay. Jerry Rock Mix Vlog, Migalab, shout out. Hi host Tamsak, Lalab, salamat sa patamsak. Jerry Rock Mix Vlog, Lalab, salamat. Ayan, 8 million in the house. Migalab, shout out. Lablabin natin si Jerry Rock Mix Vlog. Ayan, salamat po sa 8 million in the house. Like dan sa premiere mo host. Ayan, salamat. Hindi ko pa nga siya napopost eh. Ay, nako, la. Pinapakanta pala ako ni Bruchito Channel. Buti umalis na. Opo, yung connect mo sa modern mo papunta sa laptop mo. Oo, bukas na lang. Kasi ito ko lang. Pakabit ko lang ng internet. Saan na ba yung ating premiere? Meron tayong upcoming
Out muna ko from Daily 19. Lalab, salamat lalabs. And copy link natin. Ano ba to? Waiting for Ailinski vlog? Partiran? Hindi naman ito eh. Kala ko may premiere. Sige lalab, salamat. Dating dikit sa nakapinpuhos from Palangga 1, 2, 3. AR lalab, dating dikit si si Palangga lalabs. Sino na iwan dun sa abroad host? Yung ko, yung lover. Mga gamit ko nandoon pa, Kino. Yung ibang computer ko nandoon pa. Ayan, soon darating din yun. Naiwan yung alaala. Sino daw naiwan, sabi ni Kino Bambam. Ayan, 6 million and house, Miguel Love, shout out. Ano ito? Ayan, 6 million. Thank you so much, 6 million. Thank you so much. Meron pa tayong harang. Ayan, June TV nagbaba ng kanyang bahay. June TV. Ara and Elos Vlog. Ayan, madam, may premiere ka ba? Hindi mo siya binaba kanina. Ayan, huwag kalimutan yung aking member mga lalas. Binababa po ni Nightbot. Ayan, 6 million in the house. Miguel, shout out. 6 million, thank you so much. Dan sukli na ako sa'yo, ho. Pinay hiker. Ayan. Dan sukli, out muna ako, host. Thank you po from Palangga. Sige, lalas, salamat, lalas, Palangga. Mag-ingat ka palagi dyan and God bless. Ayan. Harang host. Ayan. Lalab, salamat sa paharang mo, lalab. Salamat. Ayan, Jerry Rock Mix Vlog Pulpak po, please. Ay, pagsukli na lang si Pinay Hiker, lalab. Salamat. Gagawa ko lang, host. Gagawa mo lang ba? Gagawa mo lang. Ayan, yung may pala ako, may premiere. Yung yon, yung aking journey, yung aking biyahe. AR Mix, thank you po from Pinay. Ayan, Jubilia, Migalab, shout out. Padikit, please. Ayan, Migalab, shout out, Jubilia Lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Panay ikot-ikot man, uy. Saan na ba yung ating... Ba't wala yung ating premiere? June TV, lablabin natin, June TV. Ayan, 7 million, lablabin na Lailoski ka na dyan, uy. Nagbaba ng kanyang bahay. Padikit, please, from Jubelia. AR, ayan, malapit na. 9:30 yung premiere mo, lalabs, ha? From Jubelia, ayan, lablabin natin si Jubelia, mga lalabs. Pinay hiker in Switzerland, ayan. 4 million in the house, may love, shout out. 4 million, ayan, thank you so much, lalabs. Ikot-ikot man tayo. Tingnan natin yung premiere ni AR Mix. Daily, pasok lang na lang daily si Pinay Hiker, lalabs. Dan na sa'yo, lalabs, salamat. Pindas, Miguel Love, shout out. 5 million, thank you so much.
in the house, Miguel, shout out. Thank you so much, 3 million in the house. ER, nandito ka pa ba, ER? ER Lalab, nandito ka pa? $9:35 pala yung ano niya, yung live. Ay, yung anong kanyang premiere. Yung nakapin. Ayan, 34 minutes na lang pala. Mag-i-start na yung kanyang ano. 34 minutes na lang yung kanyang premiere. Ayan, si Madam Lelotsky na genuine nagbaba po ng kanyang bahay. Madam Lelotsky, AR Mix Vlog, sige lalab, sige lang. Dito pa host, ayan, Jubilia Old Friend Dan from Cooking with Sapia. June TV, ayan, Europe Classic Travel mo, nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay, lablabin natin mga lalabs. Pink Vlog, ayan, binababa po ni Nightboot. Europe Classic Travel mo, ayan, nagbaba ng bahay, lablabin natin, 4 million daw, Miguel, shout out. 4 million, thank you so much. Ayan, Europe Classic Travel mo, nagbaba ng bahay. Mga lalabs yung nakapin, patamsak naman pa ako sa nakapin. Ayan, within 30 minutes, mag-start na po yung kanyang premiere, yung nakapin po. Ayan, ibalik kita lalabs, maya-maya lalabs ha. Pag mag-premiere ka na, magpinman tayo ng iba. Nandito ka pa ba, June? June, baba ka ng bahay, June. Lee Sungson, ayan, nagbaba ng bahay, lalabs. Lee Sungson, Miguelab, shout out. Ayan, thank you so much, Lee Sungson, lalabs. Ayan, lalabin natin si Lee Sungson, mga lalabs, napaka-supportive. Lee Sungson. Maui, what are you doing nang na? Want to sleep? Want to sleep? For Million in the house, Miguelab, shout out. Thank you so much. Madam Lelotsky ka na dyan, nagbaba ng kanyang bahay si Madam. Lablabin po natin yan. Madam Lelotsky ka na dyan, Tararan. Cooking with Sapia. Lablabin natin si Cooking with Sapia, mga lalabs. Cooking with Sapia. Patamsak pa ako sa nakapin, mga lalabs, sa nakapin. Padikit please from Jubelia. Ayan, lablabin natin si Jubelia, mga lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Miss Everyday Miguelab, shout out. Tamsak. Ay, salamat lalabs sa patamsak mo dyan. Hi, host. From Miss Everyday Miguelab, shout out. Lalabs, salamat lalabs sa patamsak mo dyan. Lalabs, thank you so much. Ayan, Cooking with Sapia po, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin po natin. Host, may asawa ka na. Grabe naman yung tanong talaga na June TV ay, Meron, marami. Marami ng asawa. Yung tanong ni June TV, direct to the point. Ayan. Host, may asawa ka na daw. Ayan, secret. June TV. Ayan, Mami G, binababa po ni Nightbot. Mami G. Yung tanong ni June TV. Ayan, June, ba mo yung bahay mo, June? Ayan. Natawa tuloy siya. Hana Vlog, lalab, Miguelab, shout out. Hana Vlog. Tamsak host. Ayan, thank you so much, lalabs. Thank you. Ayan yung aking premiere pala. Di ko pa pala na patamsakan.
la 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 la. Cooking with Sophia Lalabs. Ayan, Hana Vlog Lalab, Miguel Lab, shout out. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. 4 million in daos, Miguel Lab, shout out. 4 million in daos, thank you so much. Nasaan na ba yung aking premiere? Naninibaw kasi ako mga lalabs. Ayan, nandyan na pala. Mamaya pa tong madaling araw. 6 a.m. Ayan mga lalabs, patamsak din pa ako sa premiere ko. Ibababa ko yung premiere ko mga lalabs. Kaya ako nagtatanong host kasi naghanap po ako ng pag-ibig. Sure. Naghanap ka pala ng pag-ibig. Ambot, oy. Ayan mga lalabs, yung aking premier mga lalabs. Ayan, binaba ni ano. Ay, ayan, ni Kula ng Uragon ako yun mga lalabs. Patamsak din pa ako mga lalabs sa aking premier. Ayan. Madam Lilos Cake, Canadian Way. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin. Mga lalabs, binaba ni Kula ng Uragon ako yun mga lalabs. Patamsak din pa ako sa aking premier. Ha, joke lang host. Ikaw talaga Jun TV ha. Marinig ka niya ng asawa mo, baka ratratin tayo niyan. Anong oras yung premiere mo lalabs? AR? O ba yan mag-i-start? Ayan, within 28 minutes. My boy, you're sleeping nang nang? Nang nang, my boy, nang nang. Ayan, nakahiga yung aking pusa. Joke lang daw from June TV. Ayan, 2 million daw si Miguel Lab, shout out. Hintayin natin mag-premiere si ano. Ayan, June pa. Tamsak naman ako June sa aking premiere June. Ayan yung binaba ni Bicula ng Uragon ako yan, June. Patamsak naman ako lalabs. Ayan, 6 a.m. yung premiere ko for tomorrow. Ayan. Meron tayong live. Yung live ko tomorrow is 5:30 a.m. Ayan, 5:30 a.m. yung aking start. Ito ano lang, first live ko po ito dito sa ano, Pinas. Tingnan natin yung ano ni AR. Ayan, 2 million. Thank you so much. Hana Vlog, full pack, pakibalik na lang. Ayan. From Pinay Hiker in Switzerland. Ayan, Pinay, nandito ko sa bahay mo lalabs, Pinay. Kanina pa to si Pinay. June TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. June TV. Lablabin natin si June TV, mga lalas. My boy, you're hungry? Nang na? Harang from Hana Vlog, tamsak ko sa premiere. Ayan, salamat lalab, salamat. Ayan, salamat po sa patamsak lalab sa aking premiere. Ayan yung Bicula ng Uragon, si AR po, meron din pong premiere yung nakapin. Ibaba ko yung premiere ko mga lalabs. Yung premiere ko po bukas po ito mga 6 a.m. Ayan, Bicula ng Uragon mga lalabs, premiere ko po yan. Ayan, 4 million daos, Miguel Lab, shout out. Thank you so much. Thank you. Ayan, bro, YouTube channel, binababa po ni Nightbot. Bakit nag-stuck man to? Stuck on you. La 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 la. Naka 2 hours na pala ako. And patamsak naman ako mga lalab, Bicula ng Uragon, yung premier po ni Bicula ng Uragon. Ayan, AR, ilang oras na lang ba yung live? Ayan. Within 25 minutes mga lalab, mag-start po yung yung premiere ng nakapin. Hintayin na natin yung within 25 minutes po yung nakapin.
Jun TV Lalabs. Ayan, daming puso-puso ni Jun TV. 2 million daw Miguel Love, shout out. 2 million, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Ayan, Bloody Coder, Miguel Love, shout out Lalab, thank you so much. Ayan, namimiss ko to si Bloody Coder eh. Alam niyo mga last, namimiss ko to si Bloody Coder. Ayan, Bloody Coder, Lalab, thank you so much. Miguel Love, shout out. Gusto mo bang makita si Maui Boy, Bloody Coder? Ayan, nakahiga. Binuksan ko yung electric pan, nagpapa-electric pan siya. Bloody Coder, Maui Boy, Daddy here. Want to see Daddy? Ay, kunin ko lang po si Maui Boy. Wait lang po. Gusto siya makita ni Bloody Coder. Nang. Hanggang mama. Galit na naman to. Alam muna, maingay ka na naman sa akin. Paluin kita. Harang host from AR Mix Vlog. Lalab, salamat sa paharang. Ayan, Bloody Coder, nandyan ka pa ba, Lalabs? Hindi ko pa natanggal yung damit ko sa Oh my God. Kakamadali. Ayan, Bloody Coder, thank you so much na kita patuloy yung kalat ko sa Diyos ko, yung aking hinubad nandito para sa likod ko. Ay, ambot. Ayan. Nakita patuloy live. Ayan, Bloody Coder, thank you so much. May pakapi si Bloody Coder. Ayan. Say hi, Nang, why you're too much naughty? Harang, ayan. Bloody Coder. Nang, what happened? Ha? Naughty boy? Ayan, Bloody Coder, thank you so much, Lalab. Bloody Coder, thank you so much, Lalab. For EED. Ayan, salamat. Meron tayong pangkape. Ayan. From Bloody Coder, thank you so much, Lalabs. Bigil na yan eh. Ano? Ayaw mo? Nangining. Host, pag ikaw ang iniibigin ko, may paasa ba akong makapasok sa puso mo? Hugot! Ayan. Step. Yan ako. Good. Alam, tago na naman tuloy si Maui. Jun TV Lalabs. Ayan, Miguel Love, shout out. Patay tayo dyan. Ayan. Padikit please from Jubelia. Huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Ann Channel. Cute Maui Boy. I am Bloody Coder. Love you. Ayan. Thank you so much, Lalab. Love you too. Ayan. From Bloody Coder. Thank you so much. May palipad si Bloody Coder. Mga lalas, may pangkapi na bukas. Ayan. Salamat. Nainitan si Maui Boy. Nasa lapag. Yung balahibo niya. Ay. Nasa pag. Bloody Coder. Thank you so much, Lalabs. Bloody Coder. Ayan. Wahahaha. May daming buhok. Pasok na sa bunga ko. Jun TV. Daming hugot. Tawa tuloy. La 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 da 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 dan da da dan. Ayan, 5 million in the house. May Miguel Love, shout out. Bloody Coder, Lala, thank you so much, Lala. To Bloody Coder, thank you so much, Lala, sa walang sawang support. From the bottom of my heart. Sabi gano'n eh. From Jun TV. Tawa tuloy si Jun TV. Thank you so much, Lala. Bloody Coder. Mami? Want to eat? Di pa siya kumain. Ayaw pa niyang kumain. Yung sa pusa na to. Lumabas kanina, hinabol ng aso. Hindi ko napansin, nakabukas pala yung pinto. Lailutsky ka na, Janway. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Si Madam Lailutsky. Madam Lailutsky ka na, Janway. Nagbaba ng bahay. Lablabin po natin. 4 million in the house. Love, shout out.
Europe Classic Travel mo. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Europe Classic Travel. Lablabin natin mga lalas, bro. Ayman Live TV, binababa po ni Nightboot. Ayan mga lalas, palablab din po ako mga lalas. Meron din akong premiere mga lalas. Patamsak po yung aking premiere. Ayan, aking premiere po is 6 p.m. tomorrow. 6 a.m. pala, I mean. Ayan, tomorrow po yung aking premiere. Yun po yung aking vlog nung ako po yung nagbabiyahe from UAE to Philippines. Ayan, patamsak po ako sa aking premiere mga lalas. Bicolan ng Oragon po. Ayan. Patamsak mga lalas. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Maraming salamat. Ayan, 3 million daw. Big love shout out. Kumusta na ba yung nakapin? Ayan. Ayan mga lalas, within 18 minutes, mag-start na po yung premiere ni ano po, ni AR. Ayan, within 18 minutes po yung nakapin mga lalabs. I-support po natin yung nakapin mga lalabs, yung nakapin. Ayan, within 18 minutes, mag-start na yung kanyang premiere. Ayan, thank you so much mga lalabs. Thank you so much. June TV dan, pabalik na lang si Hana Vlog Lalabs. June TV. Nandito ka pa po ba, June TV? Pabalikan na lang si Hana Vlog Lalab. Maraming salamat. Ayan, 3 million daw. Miguel Love, shout out. Thank you so much. Nang, nang, nang. 1 to 8 nang, you're hungry? Why you are crying? Ayan mga lalabs, yung nakapin po, 18 minutes na lang po. Lelo si Kiral January, nagbaba ng kanyang bahay, palikit please from Jubelia. Ayan. Mga lalas, labalabin po natin si Jubelia mga lalabs. Jubelia, nagbaba ng bahay. Palikit please. Ayan. Chronic Trends Channel, binababa po ni Nightboot. Ayan. Lablabin po natin mga lalas. Palablab din po ako mga sa aking mga member. Thank you so much. Ocean Lalab, Nigalab, shout out. I am now here in the Philippines mga lalabs. Ocean Warnacola, thank you so much lalabs. Thank you for coming. Give me like. Thank you so much. I am now here in the Philippines. Thank you so much, Ocean Lalabs. You never forget me, ha? Thank you so much, my friend. Thank you, Ocean. Thank you. God bless. Thank you so much, Miguelab. Shout out to you. And also the Pistachio Cafe. Miguelab, shout out to all staff in Pistachio Cafe. Thank you so much. Ana, may ako ay binababa po ni Nightboot mga lalas. And mga lalas, within ilang minutes na lang po yung nakapin, mag-start na po yung kanyang premiere. Within 16 minutes, ayan, mag-start po yung nakapin. Mga lalabs, support po natin yung nakapin mga lalabs. Malinang na. Nangininganing. Nainitan man yung aking pusa, oy. Nangininganing. Nang. Harang host from AR Mix Vlog. Lalab, salamat sa paharang mo, lalabs. Maraming salamat. Ayan, 4 million in the house. May love shout out. Thank you so much sa 4 million in the house. Sa walang sawang pag-support kay host. Thank you so much. And mga lalabs, within ilang minutes na lang po yung nakapin. Ayan. Within 15 minutes, mag-start na po yung premiere ng nakapin mga lalabs. I-support po natin yung nakapin. Ayan, AR Mix Vlogs. Ayan, panood ko sa iyo, ano lalabs. Panood ko yung tatlo kong account, AR, mamaya. Hintayin natin yan. 2 million daw, Miguel Love, shout out. Mga lalabs, thank you so much. Ang daming harang.
Ayan, Mission TV, nababa po ni Nightboat. Ayan mga lalas, within 14 minutes po mag-i-start na po yung premiere ni po ni AR Mix within 14 minutes. Support po natin yung nakapin. Hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Harang Hulit Host from AR Mix Vlog and Lalab, salamat sa paharang mo Lalaw. Salamat. From AR Mix Vlog, thank you so much. Maui, want to eat now lang? You're hungry? Huh? Maui? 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 Tamsak ng dating dikit, Lisongson Lalabs. Ayan, Miguel Love, shout out. Thank you so much, Lisongson. Thank you so much, Lisongson Lalab. Thank you. Ayan, within ilang minutes na lang yung nakapin. Mag-start na po yung premiere ng nakapin. Within 13 minutes, ayan, mag-start na po yung premiere ng nakapin mga lalabs. Within 13 minutes. Pasupport naman please, Lisongson, kindly support the AR Mix Vlog Lalab. Give to her likes to AR Mix Vlogs. After 10 minutes, her premiere will start. Okay, thank you so much. Lailuski Canadian Way, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin na po natin si Madam Lailuski Vlog po. Ayan, napaka-supportive niya ni Madam Lailuski Canadian Way. Ang daming harang. Napakadaming harang. Ilang minutes na lang yun nakapin. Ayan mga lalaws, within ilang minutes na lang po yung nakapin. Ayan, 11 minutes na lang po yung nakapin mga lalaws. Hintayin natin yung nakapin. 11 minutes na lang, mag-i-start na po yung nakapin. 11 minutes na lang po yung nakapin. Ayan, 2 million daw sa Miguel Love, shout out.
pa. Hindi ko malimutan ng... Bakit tayo kumana dito eh? Itong mouse, nagagalaw. And mga 9 minutes na lang po. Ayan. Norse Bleed Vlog, Miguel Love, shoutout Lalat. Miguel Love, shoutout host. Nasa Pinas ka na ba? Opo, nasa Pinas na po. Nung ano pa ako nagdumating, nung 21 pa. Kaya nag-iba na yung ating background. Nakadirect ako kay Whitey. Nahuli naman ako. Ha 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 ha. Patay. Sana all nakakauwi. Ayan. Uwi ka na rin, Lalabs. Sana all nakauwi. Mag 3 years na. Ha ha ha. Ayan. Magbakasyon ka na, Lalabs. Naka 3 years ka na. 2 years nga lang. Pwede na magbakasyon. Kahit nga 1 year lang eh. Kumusta na kayo yung nakapin? Ayan. 8 minutes na lang po yung nakapin. Mag-premiere na po yung nakapin. Ayan, Lalabs Norse. Ayun, unang ano ko to, live Lalabs. Wala pa akong music. Kasi ayusin ko pa mamaya. Try ko lang ba? Try ko lang to. Kung ano naman, kung gumana naman yung internet ng maayos. Okay lang yan, basta una, ganun talaga eh. Dan Pulpak po, June TV, daming isda kain naman may unli. Try lang, Lalabs. Yan, 6 million in-house, Miguel Love, shout out 6 million. Bings, habulin kita eh, pasukli na lang ha. Ay mga lalabs yung nakapin po, malapit na mag-premiere po yung nakapin. I-support po natin yung nakapin mga lalabs. Anong oras na yan nakapin? Ayan. Nandyan lang yan siya. Ayan, 6 minutes na lang po yung nakapin mga lalabs. 6 minutes na lang. I-support po natin yung nakapin. 6 minutes na lang mga lalabs. Johnny Bravo Official Mega Love, shout out. Tusok host, thank you so much sa patusok lalab. Bakit di ko makomentan Bings yung link mo? Ayan. Then pulpak po sa nakapin from Bings. And mga nalas, may premiere pa ako mga nalas, patamsak din pa ako sa premiere ko. Ayan, may premiere mga lalas, premiere, baka may makakuha dahil.
Premier mga lalas, ayan mga lalas, yung nakapin po, i-support po natin yung nakapin. Kay ITV Mega Love shout out. Kay ITV Mega Love shout out. Salamat sa pa-likes. In lalabs, I will give you moderator. Ayan, kay Lalas, meron ka na pong moderator, Lalas. Thank you. Ayan, kay Lalas, may moderator ka na. Salamat. Miss Dan Pulpak sa'yo, di ako makapag-iwan ng bakas kasi of ang comment section. Kay Lalas, thank you for coming. Tusok Dan dikit sa nakapin. Ayan, from Johnny Bravo Official. Ayan. Johnny Bravo, thank you so much, Lala. Thank you. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Let's kick in na John Ray, nagbapo ng kanyang bahay. 5 million in the house. Make me love shout out, my boy. Why you are sleeping, my boy? Maui? Maui? Ayan, 7 million in the house. Make me love shout out. And mga lalas, pa-support po sa nakapin mga lalas within 2 minutes po. Ayan. Mag-i-start na po yung premiere po ng nakapin. 2 minutes na lang mga lalas. 2 minutes. 2 minutes na lang po mga lalas. Maraming salamat. Ayan, AR. Tatlo yung papanood ko sa'yo ha. Dan tusok po sa nakapinos from North Bleed Vlog. Salamat lalabs. 2 minutes na lang sa nakapin mag-i-start na lalabs yung kanyang premiere. Ayan. I-support po natin yung nakapin. Maraming salamat. Dan tusok na po sa nakapin host. Salamat lalabs sa iyong patusok. Maraming salamat. Bakit makapatay yung daw? Ayan, within 60 seconds, mag-i-start na po yung nakapin mga lalas. I-support po natin yung nakapin sa kanyang premiere. Ayan, AR Mix. Mag-i-start na mga lalabs. Ka-ITV lalas, meron ka ng jacket. Ayan, nagbaba ng bahay. Ka-I, thank you from Ka-ITV. Salamat lalab Ka-I, thank you. Malalas po, support po natin yung nakapin. Support yung nakapin po. Ayan. Jenny Bravo, nagbaba ng bahay. 2 million daw, may love shout out. Ay, mga lalas yung nakapin po, support po natin yung nakapin, mag-vote po natin. Naka-open po ang comment section mga lalabs from Bing's Inspirational Quotes Mix TV.
Kumusta na po yung nakapin? Ayan si Bings, nagbaba ng bahay, Bings. Kumusta na ba yung nakapin? Ayan mga lalabs, yung nakapin po, nag-i-start na po. Ayan, nandito ko sa bahay mo, AR. Ayan, AR, dalawa yung nanonood sa AR. Ito pa. Ayan, AR, dalawa nanonood sa AR. Nasa bahay mo ako. Ayan, Junaski. Nandiyan pala si Madam Ara kasama. Nandyan siya. Nag-start na yung ano po, premier po na nakapin. Mga lalabs, support po natin yung nakapin. Dan Tamsak AR. Kasalanan bang umibig nang walang dangal? Ayan mga nag-support po natin yung nakapin mga lalabs. Paano magluto ng bola-bola, kamuting kahoy, karyoka sa Tagalog. Ayan. Kaay TV, nagbaba ng bahay. Kaay. Si Tronongkia vlog pala to. Nice view. Ganda naman boses ni Hos. He love you Hos. Ayan. Ayan, love you to lalabs. Thank you so much. Jun TV lalabs. Thank you. Thank you so much. Support naman po ako sa nakapin mga lalabs. Yung premier po ng nakapin. Ayan. Gumagawa siya ng karyoka. Yung kamuting kahoy. Bola-bola pala yung ginagawa niya. Bola-bola. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Po yung nakapin. Galing matapos natin si galing gumawa ni AR.
Ayan, sarap naman nung niluluto ni AR. Ayun mga lalabs, siguro mag-out na ako. Tapusin ko lang yung ni AR. Yan ko na to mga lalabs, mamaya na lang uli. Dan pulpak sa'yo. Lalabs, salamat. Ayun mga lalabs, ngayong araw po, nag-try lang po ako na mag-live ngayon kasi yung aking wifi is bagong kabit lang. Nasa Pilipinas po ako ngayon. So, meron pa po tayong live mamaya. Yung start po talaga ng live ko is 5:30 AM po. Everyday po yan mga lalabs. Same po yung live ko rin po ngayon mga everyday po sa isang araw, 2 beses pa ako magla-live. 6 AM po tomorrow, meron po rin ako mga lalabs sa aking premiere, nakapin po. Maraming salamat sa inyo dyan. Maraming salamat. Ayan, tapos na yung premiere ni mga nalas, magpapaalam na po ako mga nalas, bukas na lang po ulit kasi ngayon, short muna tayo mag-live kasi trinay ko lang kung maayos yung pagkakabit ng aking wifi. Ayan, thank you so much everyone. See you tomorrow. Ayan, yung ating live po, meron po akong live 5:30 po in the morning. Ayan, sana po magkita-kita tayo ulit doon. Ayan, Europe Classic lalabs, mag-out na ako lalabs. Ayusin ko lang yung aking yung music ng aking live para pag ako'y nag-live hindi siya nakaka-boring. Di ba mga lalabs? Ayusin ko lang lalabs kasi trinay ko lang siya ngayon. Ayan. Jun TV, thank you so much. Maraming salamat po, host lalabs. Ayan mga lalabs, see you tomorrow. Meron po akong live ng 5:30 AM po yun. Mamaya meron pa akong live uli. And then 6 PM po everyday po yun mga lalabs. Thank you so much everyone and God bless us all. See you tomorrow. Bye-bye. Thank you so much.